Japan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Porque es muy Mga ka-travelers, dito tayo sa Japino, no? Dito sa Japan, no? Mga Pilipino dito, mga ka-travelers, kaso gabi na eh. Malapit na alas 10 kasi nagala ako eh. Punta natin dito yung Japino, yung bagoong na bunlis. Mga travelers, dito ako sa tindahan ni Lilith sa Filipino food. Maganda yung dito mga ka-travelers. Okay na okay. Mga ka-travelers, no, royal, oh, mas maganda kasi yung product natin, no. Dito ako sa tindahan ni Lilith. Ito yung mabuhay Filipino food sa Japan. The best mga ka-travelers, no. Mas maganda kasi kung produkto ng Pinoy sa isip, sa salita at sa gawa. Magandang gabi sa inyong lahat ng mga ka-travelers, no? Japino. I-promote natin dito mga kapatid yung mga Filipino food dito si Lilith, no? Lilith, ano yung address dito, Lilith? Ito 2-19-22 Doicho Marugameshi. Marugameshi, no? Lilith, ano yung masasabi mo sa mga Pilipino yung mga bago pang sampa na ano yung magtiis lang. Oo, magtiis muna. Ipon ng pera, huwag mag-uumise. Tama. Isa pa. Nakalimutan ko tuloy sabihin. Ano ba yung tawag dito? magtiis muna, magtiis muna. Oo, ang importante mag-ipon ng pera. Oo. Pero para pag-uwi ng Pilipinas, panalo. Oh, tama. Tapos yung yung mga katawan, Lit, kinakailangan na ingatan, Lit, no? Oo, yun, the best. Oo, tsaka yung isa, yung dapat nag-iinom kayo ng vitamins. Tama. Yung mga multivitamin. Vitamin C. Oo, vitamin C, vitamin E, Tama. calcium. Tama. Yung iwasan ng inom. Tama. Para hindi atakihin, para hindi ma-high blood. Tama. Oo, di ba? O, ano pa? Ito mga ka-travelers, no, ito yung may-ari ng Japino food dito sa Japan, no? So, kung ano yung mga problema ninyo, kumplito si Lilith dito. Ano natin yung mga Pilipino food, marami dito mga ka-travelers, mga kapatid, mga Pilipino. So, yun na ang address, yung sinasabi ko na nag-vlog ako ng bunlis dito, kinuha kay Lilith. So, punta kami ngayong gabi dito si Lilith. So yun lang ha. Kasi itong 10 na to, uuwi ako. Kasi ooperahan ako. So balik ko naman dito is March 5. March 5, no? March 5, babalik si Lilith ko March 5. Kaya lang ang problema nga lang dito ngayon, ang tatao dito sa tindahan ng anak ko. Mo? Hindi, ang anak ko Monday to Saturday 7 to 10 ng gabi. Pero pag Sunday 11 to 8. Yun ang schedule na pagpunta dito, no? Oo, Sunday. Mas maganda Sunday, tanghali andito anak ko.
Oo, tama. So, yun lang. Kompleto dito mga ka-travelers. Mga ka-travelers, kompleto dito kay Lilit. Suyo lang po, ha? Lit, baka gusto lang makita yung mukha mo, Lit. O, ayan, Oy. tingnan ko na nga. Maganda si Lilit, ha? Maganda. Yun ang ano, ha? Ito yung ano sa Japino, no? Number 1. Ayan, ha? Wala pa akong makeup, ha? Japino. Lit, salamat, Lit, ha? Lit, Oh, salamat, thank you. Lit. Love you guys. Salamat, Lit, salamat. Mag-subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers.